Good morning everyone! Welcome back to another vlog! And today is the last day of our Singapore trip. So, check out na kami. It's already mag-11 na. So, mag-check out na kami. And then, pupunta lang kaming gala-gala muna. Dito na lang sa malapit. Di na kami pupunta sa malayo. Madaling araw pa actually yung flight ko. Pero mag-check out na kami. Kasi hindi lang din naman na kami natutulog. So, diretso na kami mamaya sa airport. Para mabilis na yung natin, galawan natin. Iwan na lang namin itong mga luggages dito sa ating, dun sa baba na lang nila. I-check na. Wala na? Wala lang naiwan? Okay. Let's go. Sa go. Parang ano na. Balik trabaho na naman tayo, guys. Balik trabaho. Mag-ipon ulit tayo para makapagpasyal ulit next year. Ano naman, Thailand yun. Thailand or somewhere in Asia na malapit. Murang plane ticket at mga hotel. Gusto ko kasi mag-shower muna sana ako bago ako pumunta ng airport. So, wala. Wala na tayong time. Eh, my outfit for today is just my blouse na kita nyo na to dati yung may pabakuna effect. May pabakuna and then tinartner ko yung leggings na bigay sa akin ni Tracy. O, diba? Nagkasya na siya. Nagkasya na siya. Ang saya-saya. Pagod ako sa hagdan nila. Tingin tayo ng magandang yung comfy sleeper or shoes kasi may $10 kami voucher yung sa Cotton On kahapon nung bumili kami. So, gamitin natin pero wala akong magustuhan. Mga earrings nila, oh. Naalala ko si May Layong. May earrings siya sa ganyan eh. Nag-text pa sa akin ng Etude House dahil nga nag-member ako kahapon. Tapos merong birthday treat sa akin na libreng ano to, basta mga about skin, ganyan-ganyan, eh, wala nang time para pumunta pa dun, tsaka nails, tsaka 5% discount kapag nag-shopping. Diba, ang bongga, pa-birthday nila sa akin. So, wala na tayong time. Buti kung pwede sana yun sa Philippines. Cute nito, oh. Ay, kaso mabigat. Ang cute, magkano? $87 na lang instead of $109. Daming sale dito. About this one. Ito 76 instead of 109. Tingin tayo ng mga white shoes. And sabi ko, titingin sana ako ng white shoes. Kaso ayoko nang tumingin kasi baka may makita ko na mas mura kaysa doon sa binili ko kahapon sa Skechers. Sasama lang yung loob ko, di ba? Tapos yung binili mo, hindi siya audit. Oo nga, hindi kasi velcro kasi yun. Mas okay yun kapag nagmamadali ako sa duty or kapag bumapasok labas ng OR. Para saktong shoot lang, ganun-ganun na, diba? Velcro lang, dikit lang, hindi ka na nagtatali. Meron din pala dito sa Lucky Plaza, guys, yung The Gift Shop na yan. Diyan kami bumili ng mga chocolates and pasalubong kahapon sa Chinatown. Dito pa rin sa The Gift Shop, pero iba. Bibilhan ko ng shirt yung aking inaanak. Wala na yung pamangkin ko eh. Sinong bibigyan ko? Uy, ito cute. How about if I only get one? $3. Ayan, $3 pag isa lang. Pero kapag 5 for 10 siya. Kapag 5. Mas mahal siya dito, guys. 30 for 10. Dun sa Chinatown, 36 for 10 yung mga ganito ni Kitchen. Dito sa Lucky Plaza to. So, dun lang kayo sa Chinatown talaga pag bibili. Dito na kami, guys, sa Filipino store kakain. Na-miss ko na talaga, promise. So, meron tayong kanin. Ito, sinigang na fish. Adobo na, chicken. Adobo din na chicken. And then, barbecue chicken. Yan. So, magkakapakpak na kami after nito. Tapos, alam niyo na, hindi ako uminom ng soft drink. So, yan. Yung coconut juice with pulp ang binili niya. Tapos sa kanya, syempre, para food for the kidney,
Coca-Cola. hindi yan food for the kidney. Huwag kayo gawin ng ganyan. Dito tayo sa Value Dollar, guys. Dito ang mga sale na mga chocolates. Ayan. Sobrang dami. Ito yung mga chips. Ay, pang Pilipinas. Ayan ang tiger. Kopi ko. Doon yung mga chocolates. Smart. Doon sa harap yung mga chocolates. Anong binibili mo, Mal? Nakapin ng chocolate. Chocolates. Kaya? Hindi ka na mag-over kaya dito. Eh, wala nang space kaya. Hindi yung sa timbang. Wala nang space. Diba? May mga Master Chips din dito. Yung mga Filipino snacks. Ano? Nakakatuwa. Snickers and Mars 250 na lang. Cadbury 1.95. Antonaning, kung nandito ka, Kinder Surprise. So, walang panlalaki. Bilan natin si Tam. Kung babae naman lang. Pang pasalubong sa mga bata. Ay, ito, Kinder Joy, Magkano? 0.70 lang siya, mura. Saya naman ng bebe dito. Mag-i-excess na talaga ako. Dami na namang nabiling chocolate. Kung may Little India dito, guys, at may mga, ang tawag dito, ano yung pinuntahan natin? Little India, Chinatown. Yan, may pang Filipino rin. Dito tayo sa Lucky Plaza. Filipino store halos lahat, pati mga restaurants, gano'n. Lahat. Tagalog na lahat ng nandito May Value Dollar din pala dito sa baba. World Cheap Hand. May damit na rin. Yun malaki lollipop Ayun, malo. Ibigay natin sa mga bata, dilaan nyo yan. Yung lollipop, sabi mo, dilaan nyo yan, Huwag kang maalis na hanggat di na naubos yung lollipop na yan. Ewan ko na lang kung hindi magasgas yung dilan. Dito kami sa, guys, Yankee Candle. Sa tawid lang ng Lucky Plaza. Wala, ito ang bango nito. Raspberry. Wala ngang price Ano to? Yun, andito yung mga gusto ko, guys. Sobrang mabigat na kasi Ang bango rin nito, festive cocktail. Ito ay, diba, Havana. Ay, ayoko siya. Buti na lang, guys, yung mga pinuntahan namin kahapon na cotton on. Super daming sale dito. Wala silang sale. Pagbigyan naman nating mag-shopping ngayon si sale. $10 lang yung mga shorts nila. Sige, nahanap ka na. Mas cute ta, Ay, kay Estong sana, Yan sana, besh. Ice cream pa more. Mga romper nila, guys, $10 na lang. Kaso, pag iihi ka, maghuhubad ka kasi pag sa romper, $10. Ito, 15. So then, ay, mga dress na to. Ay, romper din, Romper din. Ganito sila magbenta ng snacks nila na na tawag nito mga prutas. Nakapack-pack na siya, tapos $1 lang yung isang slice. Pero malamig na siya, tapos fresh. Crunchy pa yung mga yung mga fruits nila. Kaya, face point mask pa, kaya. Dito tayo sa Lush, guys. Oh my God. Ito, ala. Sana dito si Bebe. Okay. Hello, Bebe Kel. Favorite mo pa man ding mag-bathtub.
Ito yung smooth skin from cheek to cheek with Face- gentle calamine face mask. and oh, face mask. Siya? Next one, have you tried our mask? What is this for? This one is for soothing and calming. Oh, It's made with calamine and rose clay. nice. Can I smell? Oh, nice. If you want something to help with any person, you can try a Cosmetic Warrior Mm-hmm. or Cupcake. So Cosmetic Warrior, we use a lot of like grape juice to cleanse, and then there's also tea tree and garlic that actually kills bacteria. Oh, So then it really? prevents breakouts, but yet this one will not be too drying because it's quite gentle. There's no scrub in it. Mm-hmm. And we also have Cupcake. Cupcake is made with lots of rasul mud. So it's a kind of like cleansing mud, so it draws out excess dirt and oil. Oh, nice. So, can I use that every day or maybe 3 times a It week? depends on your skin how it reacts, Oh. but usually about 3 times a week is good enough. 3 times a week. Thank you. Sarap naman yan. Kasi itong mga organic, ang alam ko to eh. Ay, nakakatakot. Alam mo yung parang dulo ng ice drop na may munggo sa dulo niya. Ano naman ito? Sleepy body lotion. Oh, nice. Ito. Dream Cream Hand and Body Lotion. Coffee beans. Asan yung coffee nila? Cup of coffee. Face and body mask. 1 cup of tall, dark, and deliciously perfumed to take away face with extra. Mga gift set din sila di. Oh, dirty. Ito, parang mga tester lang sila. Para pag maliliit ganun. Kaso, ang bigat ng bote niya, besh. Yung bote niya ang mabigat. Hindi yung laman. Dapat pala guys, pag pumunta ka dito, yung ano mo, baggage allowance mo, 30. Kasi yung akin 15 lang, so talagang problema namin yun yung excess ko. Magkaka-excess ako talaga nito for sure. Sa Pilipinas na ata tayo guys, may bayad lang toilet. ito. Paid toilet, 20 cents per entry. Nice ng mga ano nilabas nila guys, nag-charge ako. May pa-charge si Mayor. So na guys, sagabang na kami ng aming bus. 4 stops lang naman. Tapos LRT diretso na papuntang airport. Ay, wala na rin naman kasi kami gagawin kasi sabi ko. Punta na kaming airport. Tulog ako kanina sa bus. Ang astig ng bus nila may charging area. Parang yung mga deluxe na bus dun sa atin. Gusto ko yun. Siyempre, battery is life. Ito na kami sa airport, guys. Ayan na. No trolleys. Pag galing ka doon. Ito talaga ng airport nila, guys. Oh. Naman. Pack na pack. Ang lamig. Lahat kasi dito naka-aircon eh. Open in 2019. Oh, yung Changi Airport nila na bago. Sa 2019 pa. Mali pala yung pinuntahan naming terminal kanina, guys. Dito na talaga tayo. Siyempre, nag-claim tayo. Hindi. Kaya pala iba yung mga tao doon. I mean, ibang parang mga nationalities kasi iba yung destinations doon. Dito yung parang talagang mga Southeast Asia pala. Pero magre-refund na tayo ng GST natin dito. Ayan. Tanungin natin kung paano. Nag-excess na kami, kaya ito na, naghalungkat na si Mac Nichols ng gamit. Oo. Excess pa rin talaga guys, nakailan na kaming timbang. Hala de. Nakahanap kami ni Mac guys ng upuan na may charger. May charging station. Kaya, dito na ako forever. Hindi na ako alis dito. Dito na lang kami guys sa may saksakan. Kita nyo ba yan guys? Si Papa Mia. Hindi si Mama Mia. Kain tayo guys. Ito lang yung pwedeng makainan dito sa Terminal 1. Ayan. Yung boyfriend kong sobrang hilig
sa manok. Magkakapakpak na ito. Mine is this fries. Tapos ito, chicken fillet. Kung ganito. Finally home guys, and nakatulog ako ng sobrang bonggang-bongga. Dumating ako dito kahapon 1 PM and then nag-ayos-ayos lang ako sa kwarto. Nice ko yung mga pasalubong. And then 3 PM nakatulog ako, or 4 PM nakatulog ako. Sabi ko gigising ako ng 6 kasi ayusin ko yung thumbnail and everything nung vlog na dapat mag-up kagabi. Pero nakatulog ako. Nagising ako kaninang madaling araw na 1:00. Sabi ko, tutulog ulit ako. And then, nagising ako 7 na. So, yun lang. Finally home, and ang dami kong pimples. So, asikasuhin natin yung skin natin. Sabi ko, manonood ako ng K-drama. Kaso, ang dami ko palang i-edit ng mga vlogs. And gagawin pa. So, let's be productive today kasi wala naman tayong duty ngayon. Coffee lang tayo, guys. This is the Old Town na white coffee. Ewan ko kung saan galing. Basta binigay ko sa akin ni Mac noon eh. Feeling ko galing SG2. Ay, ang dami. Pero isang ganyanan lang talaga siya. Isang timplahan. And dahil bumabagyo, magko-coffee tayo. And meron tayong chicken na adobo. Inantay ko pa talagang maluto yan. Niluto ko pa talaga. Namiss ko kumain ng adobo guys. Kasi dun sa SG, nung nakita nyo yung last day ko na nung Saturday doon, kahapon pala. Nung Saturday, ayun, hindi ko na talaga kinaya. Pumunta na kami sa Filipino restaurant. Kumain na ako ng adobo tsaka sinigang. Kasi yung mga pagkain doon, masasarap naman guys. Try nyo yung mga nasi-nasi nila. Yung mga set-set nila, ganun. Masarap. Yung mga chicken and rice, mga ganyan. Masarap kaso, wala, namiss ko pa din. Favorite ko kasi chicken adobo. Kaya ngayon mag-adobo tayo. Nag-adobo tayo ay yun na yung breakfast natin. So, i-close ko na tong vlog na to guys and i-edit ko na siya para, i-edit ko na yung mga vlogs doon sa SG para ma-upload ko na kasi ang dami na nag-message sa inyo nasan na yung SG vlogs. But yun, gagawin ko na, promise. So, I'll talk to you guys in my next one, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video. And of course, follow me on my Instagram and on my Facebook. It's Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.